back mga kalapatid siya. Magandang umaga sa atin lahat. Officially member na tayo ng Alpha Amputilayag Pangasinan Fanshares Association mga kalapatids. At tanging mga mag-acquire lang ng 2% ring o yung 5+1 na ring makakakuha ng kopya nito. Rules and regulations mga kalapatids o colored po yan yung pinang-print nila. O bungga no mga kalapatids. Ayan, nakakuha na rin tayo ng sing-sing nila. Anim ho yan at naisuksok na natin yung dalawa. Play natin. Babasahin natin isa-isa yung rules and regulations nila. Itatagalog natin at sa abot ng ating makakaya. At sana maintindihan po natin lahat mga kalapatid. Para maging klaro lahat. At sa mga kahit na mga hindi pa member sa magbabalak pa lang magpa-member. Malaking bagay ito. Kung nagdi-decide kayo kung magpapa-member ba kayo o hindi, dito nyo malalaman kung sasama kayo o hindi sa Alpha mga kalapatid. Kaya panoorin nyo ang video natin. Huwag nyo i-isip para hindi nyo malipsan importanteng detail para sa mga gustong sumama dito sa Alpha. Start na natin na ang president ay si John Alegre, yung newbie fanshares na nagpatayo ng 7.4 million worth loft niya, mga kalapatids niya. Pangasinan Fanshares Association. Yan po yung rules and regulations, mga kalapatids. O iisa-isahin natin yan, i-explain natin para maintindihan po natin at malinaw po lahat. Ayan mga kalapatids, rules and regulations mga kalapatids. Distance and survey RCS po ang gagamitin nila. Measure to official location of loop ng mga kalapatids. RCS pwede pa text parang Kubo Pro. At mga member lamang at mga coordinator ang pwedeng maglagay ng distansya mula sa mga distance sa mga loop nyo mga kalapatids. Second, changes in loop location must be brought forward to club committee mga kalapatids. Pag nag-change kayo ng location nyo, ng mga renovation nyo ng mga loop, kailangan nyo pagsabihan yung mga coordinator, sir, ganito ganyan. Nilipat ko kasi sir, kasi dito sa bandang daw, kinakain ng pusa. Doon sa kabila, wala mga pusa, meron doon mga aso. Mga kalapatids, ayaw ng mga aso yung mga kalapatids, kaya hindi sila kumakain. Loko lang, ayan. Third, falsification of loop distance will automatically ban the member from all races, mga kalapatids. Ito sa pagkakaintindi ko, mga kalapatids, itong number 3, magiging mali lang yung distance ng loop nyo kapag mali yung nailagay nung coordinator na magsusukat ng distance nyo mga kalapatids. Mapupunta na yan sa coordinator tapos pas dun sa player nyo. Magbabandin kayo dun, dalawa sila. Ayun ang pagkakaintindi ko mga kalapatids. Next tayo sa ring bands. Rings are non-transferable. Gaya nung una mga kalapatids dun sa fan race. At saka doon sa superset mga kalapatids, hindi pwedeng ibigay o bumili ng mga YB na may mga alpha band tapos i-entry nyo sa race. Hindi po pwede yun mga kalapatids. Hindi nyo rin pwedeng kunin yung sing-sing ng tropa nyo kahit magkalapit kayo ng loop. Hindi rin pwede yun mga kalapatids. Mayayari kayo doon. Mahigpit po ang alpha. Kaya mag-isip-isip na kayo sa mga gustong sumali dyan o hindi yung mga kalapatids. Next tayo. Tatapo tayo sa second. Birds to be entered in the race must be banded with recognized regulation. Size band, bird without recognized band is not allowed to join the race. Yan mga kalapatids, hindi siya pwede. Yan, wala yatang open ring dito mga kalapatids. Pag hindi ka banded, yung kalapati mo, pag hindi banded ng kulay purple or pink yata yun, na sing-sing, hindi pwede sumali sa laro ng kalapati. Next, third mga kalapatids, once those bonds are issued to fanshares, the club will not be held responsible or nor liable for any damage or loss mga kalapatids. Once na nakatanggap nyo na yung sing-sing mga kalapatids, wala akong kopya yan yung keso ganito sir, nawala kasi tinapon nung pinaglaro ng anak ko, keso ginto ganyan, nakapaw. Wala yung mga pre, hindi nila nila papalitan yon kasi malinaw na pandaraya sa kanila pag sakaling may mga copy yung ring number nyo at mga club ring yung mga kapatids. Ay, bahala na kayo maintindihan. Alright, babalik tayo sa race entry. Number 1, birds entered any club races must be returned to registered owners lobby mga kalapatids. Ang pagkakaintindi ko dito mga kalapatids, mga kalapatids, di ko alam yan. Bahala na kayo maintindihan. Second, all bird to be entered by the fanshares must be of her ownership. Of course mga kalapatids, dapat sa pati niya ilalaban mo. Siyempre na parte yon ng number 1 sa
sa ring bands mga kalapatids pag kasi non-transferable din yung singsing. Automatic naman sir na yung ibon mo ay magiging sa'yo yon. Kasi singsing mo yon eh. Pero lang kung magsuksok ka sa ibang fanshirt, tapos kunin mo na lang, ikaw na lang mag-viewing, pwede yon mga kalapatids. As long as nakapangalan sa iyo yung singsing na isusuksok mo, ano? Next. Number 3, birds are deprived to enter the race if there is unsettled account or may refuse to join any more the organizer himself. Yan, pag may mga singsing na hindi nabayaran, pag may mga utang ka, pag hindi ka nakabayad ng ticker o kaya hindi ka nakabayad ng fare, hindi ka pwedeng tatanghaling champion kasi hindi ka pa pwedeng sumali doon mga kalapatids. Matik yun. Ayan, counter marking. Banding venue is located at Barangay Kuliling, San Carlos City, Pangasinan. Yan mga kalapatids. Hindi ko talaga alam kung saan yung clubhouse mga kalapatids. Sa Kuliling o dun sa Mamarlao. Ayan, i-correct nyo na lang ako dyan sa comment. Dami nyo namang warrior dyan mga kalapatids. Next, birds without authorized band is disqualified from the race. Siyempre, pag walang singsing, kasi wala namang open ring dito, hindi pa pwedeng sumali yung mga kalapatids. Committees prohibited any participants to touch the banned birds except when authorized mga kalapatids. Yan. Pagkaabot mo ng kalapati doon sa mag-i-stamp o kaya maglalagay ng sticker doon sa kalapate, ikaw lang at siya ang makakahawak nun. Wala nang iba. Yung mga hahawak, ay, tingnan ko kalapati mo, ganda yan walang ganon pre, hindi na pwedeng hawakan yun. Mga otorisadong personnel lang mga gagawa ng mga kalapatids. Number 4, Alpha is not responsible for whatever may happen when birds are on the training box. Siyempre mga kalapatids, ikaw pa rin ang may hawak ng kalapating yon. Pero pag inilagay na yan sa crate, sila na yung may responsibilidad. Next, RCS and backup rules mga kalapatids. Number 1, SMS, web clocking or apps po ang gagamitin ng clocking system mga kalapatids. Pwede yung text, pwede yung pad, pwede rin po yung app. Pwede yung gamitin yun. Tatlo po yun mga kalapatids. Ang ibon na walang code pagdating ay automatic disqualified. Kahit anong sabihin mo kalapatids, kahit may question kayo, keso ganito, uminom sa ilog, tapos malakas yung agos, tinangay yung sticker. Walang ganun mga kalapatids. O kaya kinamot, tinuka doon sa loob ng crates. Paano yun sir? Dumating walang sticker. Yan. Automatic yung mga idol, mga kalapatids. Hindi po yun pwede. Kaya swerte malas na lang mangyayari dyan. Number 3, maling code or text ay disqualified. Siyempre. Number 4, maling code or text sa backup ay disqualified. Yan. Number 5, sa RCS po muna tayo mag-send ng code bago po ang backup. Yon lamang ang kabuuan ng rules and regulations ng Amputilayag Pangasinan Fanshiers Association mga kalapatids. Kaya sa mga nag-iisip dyan kung gusto nyong sumama mga kalapatids, ayan pwede na kayong mag-decide kasi alam nyo na yung mga rules and regulations nila. Kaya may idea na kayo kung paano yung gagawin yung diskarte, paano yung magiging mangyari at ano yung mga dapat yung iwasan pagdating ng race mga kalapatids. Kaya sinabi ko na sa inyo kasi mahirap talaga magbasa isa-isa. Yeah, peace out. Bye. Ito yung pwede mong mapanalunan pag sumama ka sa Alpha mga kalapatids. 500k plus 10 imported lines from John Alegre. Alam naman natin na mga puro magagandang lahi, mga champion yung mga kalapati ni Sir John. Kaya doon pa lang pag nanalo kayo sa raffle, mga kalapatids, tiba na yon. At syempre, mamimit din natin dyan yung mga idol natin na kasama nila sa vlog. Sila Bombay, sila Reggie Cruz mga kalapatids, makakapagpa-picture tayo kung sakaling may coronation night. Coronation night mga kalapatids. Ayan lamang, boy!